Mga ka-idol, may nalaglag na sasakyan dito sa baba. Ito. Hindi mo babas yung plate number niya. Ngayon lang ba kuya ito na nalaglag? Ay kagabi daw po mga ka-idol. Kagabi lang daw nalaglag. Yun, hindi kayang iahon yan. Kala din niretso ito mo. Ano nang parking list? Yun siya lang. Yung sasakyan no, nasa baba. Ano, natin makita yung plate number random. So yun mga ka-idol. Yun na naman ang bagong natuklasan ko ngayon na araw mga ka-idol. Panoorin nyo po ito. Yun sila kung gusto nilang iahod. Tara! So yun, next video mga ka-idol. Bye bye!